Please welcome Dean Mel Santa Maria. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to the Dean Mel Show. Hello mga kapatid. I am your host, Dean Mel Santa Maria, ngayong gabi. Samahan niyo po kami sa isang oras ng solve na kwentuhan. Pero po bago ang lahat, gusto ko lang pong sabihin na handyan pa sa atin si Rolly at rumaragasa pa. Dapat po tayong mag-ingat. Mag-charge na po tayo ng ating mga cellphone, mag-stock na po tayo ng mga ating mga kakanin, at ang mga kandila po, i-ready na po natin. Sapagkat po mukhang malakas ito po, mukhang malakas na bagyo si Rolly, mag-iingat po tayo at hindi pa po safe sa labas. Kaya dyan na lang po kayo sa bahay, huwag na nga alis, mag-tune in na lang po kayo dito sa 1PH at sa Radio 5 92.3 News FM at saka sa 1PH News para po malaman ninyo ang mga current na mga developments dito sa bagyong ito. Tandaan po natin, huwag po tayong aalis na ng bahay. Dito na lang po tayo sa ating mga tahanan at mag-ingat. Kandila, cellphone charging, at saka po tamang-tamang mga kakainin. At syempre, magdasal po tayo para itong si Rolly ay matunaw na at mawala na sa ating bansa. Anyway po mga kapatid, tuloy pa rin, the show must go on at gawin na lang po nating kaaya-aya itong November 1, isang pag-aalala po sa ating mga yumao. Ano po ha, alam ko po, nung kahapon, Halloween, kung wala pong pandemic, siguro po, kaliwat kanan ang party dyan sa Halloween, no? At saka mga bata, nagtitrick or treat. Labas dito, labas dyan, at humihingi po ng barya at mga candy kung walang pandemic. Pero may pandemic nga po, kaya tayo ay naandito. At ngayon po, November 1, All Saints Day. Ginugunita po natin ang mga santo, ang mga mababait na tao, at ating mga minamahal na yumao. Kaya nga po nagtataka ako kung bakit ang nakikita natin sa Facebook, sa Twitter, sa Google, sa internet, at sa television na rin at radyo, puro po mga kapre, mga nakakatakot, mga ghost stories. Bakit nga po ba ganyan ang nakagis na natin? Pakinggan po natin ang mga dahilan ayon sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Tingnan niyo po ito. Hindi ko alam. Ewan ko. Huh? Actually, di ko rin alam. May kausap akong multo nun Sabi niya sa akin, gusto daw niya ang November 1. Okay na yung mga ano na madalas maiwan ng mga tao. People come and goes. Kasi dumadalaw daw yung mga yumao nating mahal sa buhay. Alam niyo na, makamagtampoy. Thanks. Kasi araw ng patay. Siguro para may makaalala sa kanila. Dahil po mga dahilan, pati ako nalito dun sa mga sagot nila. Pero ang pinakamagandang sagot, dun sa pusa. Walang sinagot, malalim po yun. Anyway, paalala ko lang po sa inyo, nandiyan pa si Rolly, mag-ingat-ingat po tayong lahat. Pero, let's have a great show tonight. Ang ating pong mga panauhin ngayon, hindi, isa lang po ang panauhin natin. Siya po ay very special person. Pero, alam niyo, bago ko siya introduce, naalala ko lang po, speaking of the dead, alam niyo po, huwag niyo pong hamakin ng mga patay. Kasi kung hindi, baka po ma-libel kayo at cyber-libel ng mga kamag-anak noon. Pwede po yun. At saka po, di ba natatandaan nyo, nung eleksyon noon, nung May 2013, may team patay at team buhay. So, napapakinabangan ang patay at buhay. At kung kayo po ay nalulungkot dahil nawawala ang asawa nyo at hinanap nyo na siya at nabigo kayo at meron na kayong nakitang panibago, alam niyo po ba, may tinatawag na desisyon na judicial decision of presumptive death.
pwede pong ipagpalagay lamang ang inyong asawa patay na, magpapakasal na po kayo, wala pong bigamya. Well, naalala ko lang po yan, food for thought for tonight. But anyway, we will have a great show. As I've told you, ang ating pong panauhin ay public servant, commentator, broadcaster, award-winning TV personality. Siya po ay kilalang-kilala natin. Kaibigan ko rin po, si Secretary Martin Andanar. Huwag po kayong aalis. Kakausapin po natin siya. Tatanungin natin siya kung ano siya, sino siya. Wala pong politics. Fun conversation lang. Sandali lang po mga kapatid. Babalik po ako. Problema sa trabaho? Kasi sir, iba ang minimum sa buhay. Hi mga kapatid at welcome back to the Dean Mel Show at marahil nakikita nyo na yung nasa tabi ko ang ating guest ngayong araw na to, Secretary Martin Andanar. Hi Martin, how are you? Hello, Attorney Mel. It's been a long time. Thank you for inviting me in your new show. Congratulations. You have this Dean Mel Show. Bagay na bagay po talaga sa iyong personality. Dahil ko konti lang nakakalam na bukod sa pagkaseryoso ninyo bilang Dean, kayo din po ay kalog kung paminsan-minsan. Well, it's an honor for me, Secretary Martin, to have you as our guest, no? But before, umpisa mo na, Martin, ha? Secretary. But before we proceed, Martin, and because of this Rolly, as of now, anong ginagawa ng ating gobyerno para masangga itong Rolly na bagyong ito? Kanina pa tayo naka-monitor actually at Dean Mel, no? Meron tayong programa yung Laging Handa. Ito po inactivate natin for today. Usually Laging Handa kada Lunes hanggang Sabado lang dahil nga meron tayong isang super typhoon. So we needed to activate it as far as the Presidential Communications Operations Office is concerned. Pero alam mo naman, Attorney Mel o Dean Mel, ang ating gobyerno ay institutionalized na yung rescue o yung response or yung preparation para sa kung ano mang sakuna, anong bagyo. Nandyan yung ating NDRRMC, ating Civil Defense, nandyan yung ating DILG, DSWD, nandyan din po ang Department of Health. Ang pinagkaiba lang ho sa mga panahon na ito ay bukod ho dito sa ating kinaharap na bagyo ay meron pa rin tayong pandemya na pinoproblema. So, doble dagok para sa atin lahat. Pero rest assured na ginagawa naman ng pamahalaan. 24/7 po ang monitoring namin sa NDRRMC at ganoon din po ang PCOO.
Alam mo, Martin, no, this is the only time when people were able to follow the direction of the storm, no, through your office and through Pag-asa, no, and talagang yung preparation of I guess almost everybody was just right there, no, yung nakikita namin sa Facebook, Pag-asa is there, you're there. Kanina lang nagpalabas ka at, to inform the public, and it's such a great thing that it gives public such a confidence na the government is on top of things. Yes, Dean Mel, alam mo naman, kasama tayo sa TV5. Tayo ay wired, no? Wired tayo to do this. So kung ano man yung karanasan ko sa ilalim ng paumuno ni Boss MVP, ni Ma'am Lucy Cruz Valdez, ni Boss Roy Espinosa, ay dinala po natin yan sa gobyerno. So siguro makikita mo naman sa mga projects ng PCOO, di ba? Pupapalakas ang ating internet presence, social media presence, residential communications. You know, we started from around less than 10,000 yung followers ng PCOO. Ngayon, we have more than 3 million, I think. No? Yeah, 3 million. Tapos yung, so mataas po talaga. Tapos yung sa PTV, if I'm not mistaken, nasa mga 30,000 plus lang. Ngayon, nasa mga 4 million followers na yung Facebook. Oh, man. That's good. And then we built the RTVM. And siguro you also noticed na since President Duterte became president, naka-stream lahat ng kanyang speeches sa lahat ng social media pages ng PCOO. At ito po ay karanasan na nakuha natin sa TV5. Kaya papasalamat pa ako sa News 5, kay Ma'am Lucy sa pagkakataon na binigay nila sa akin to prove the ideas that we had way back in 2013. Talking about broadcasting, Martin, ito nga ang gusto kong malaman sa iyo. No? I think people are very interested on how you began. You could look like a doctor, you could look like a lawyer, you could look like an engineer, lalo na yung demeanor mo. What was that spark that led you to broadcasting? What was that appealing moment, ika nga? Well, I was only 12 or 13 years old. Nahilig na po ako makinig sa radyo dun sa Cagayan de Oro. I used to have a karaoke system in my room. Binigyan ako ng mga magulang ko, tapos naka-tune in dun sa radio station called DXVM during that time under the Radio Mindanao Network. Tapos may kinig ako sa disc jockey. Doon po ako nahilig, 12 or 13. And then when President Aquino was still the president, Cory Aquino, nagkaroon po ng spokesperson na si Buddy Gomez, if you recall. Yes. Parehas po kayo nakabota ni Buddy Gomez. So, nagustuhan ko po yung naging role ng press secretary. Pero mas gusto ko po yung role ng FM DJ kasi siyempre may music, etc. So that really sparked everything. Now, siyempre, I needed to practice. Yes. How did you prepare yourself, Martin, for this? Kasi nakita mo na yung the direction your life, at least your profession, will take. What was the preparation you made? Well, since I was 12 years old, ginagaya ko yung idol ko na DJ. Kapag nag-i-intro siya ng musika ni Madonna, nila ni Wham, during those times, sila Lionel Richie, sila ni, sino pa ba yung mga Duran. Anyway, during that time, no, sila Paul McCartney. And then, every time that I would see anything, whether it's on the billboard or nababasa ko sa dyaryo, I would read it aloud and I would pretend that it's a commercial. And I would just do that all the time, and it became a habit, I suppose. But then, Martin, no, from a DJ, you are more known even before public service as a newscaster, no?
how did you transition from a DJ to a newscaster? Yeah. And sometimes you hosted an award-winning show dun sa violence group, no? So how was the transition? Yung transition kasi noon, Attorney Mel, was in 1993. I went to UP, and then I cut short my college degree to join the Makati Broadcasting Service, a broadcasting company, and then the Nation Broadcasting Corporation dito sa Manila as a DJ. And then after that, sabi ko sarili ko, parang walang nangyayari sa akin. Parang nakikita ko kasi during that time na pababa na yung FM, yung career ng, yung industry ng FM. So, during that time, may MTV na, di ba, Dean Mel? So, lumalakas yung MTV, and maraming mga speculations during that time na, no, radio is dead, wala na yan, tapos na. So, nagustuhan ko naman yung news kasi na-inspired din ako sa sister ko, si Leah, who was already a newscaster sa ABS-CBN News Channel. Siguro ito yung tataking kong landas kasi after FM, saan ako pupunta? No, kung pabagsak na yung FM industry, yung music industry sa FM, then siguro the natural thing for me to do is to get into radio. So pagdating ko ng Australia, mga 1995, nag-aral ako doon. Tapos nagtrabaho din ako sa Special Broadcasting Service as a news presenter in Filipino. At the same time, a news production writer. And then I also worked for a community radio station called 3BBB while studying. So doon na nagsimula yung aking karera sa newsroom. At yung course naman na kinuha ko rin was Bachelor of Arts in Social and Political Studies and Film and Media Studies. So when I got back here in the Philippines noong mga 1998, ay nag-intern na ako sa newsroom sa DTWB, sa GMA. And then that's how it all started. And now I'm here. And yet, Martin, you're in broadcasting it, but at the same time, you're completely preparing yourself and honing yourself. You've enrolled at special classes at Harvard and at Georgetown and at Lee Kuan Yew. And parang it's a. Did you foresee that somehow in the near future your life will drastically change? Ang sinusunod ko lang kasi ng mga prinsipyo, Attorney Mel, yung sinasabi ng nanay ko sa akin, na kung ano yung gusto mo, sundin mo lang. Follow what your heart desires. And then if your heart desires to be a press secretary or a media man, then just follow it. Now, during those times, siyempre, bata-bata pa tayo. I took my master's in AIM. Sabi ko siguro, maganda kung meron akong masters kasi para kunin akong niluchi sa Mancom. And so, rightly so, kinuha niya ako sa Mancom nung nalaman niya meron akong masters sa AIM in business. And then, sabi ko, siguro kung meron akong senior executive fellow sa Harvard, baka ma-promote ako. So rightly so, na-promote din ako. And it was really for a career advancement, and at the same time, just really following what I've always wanted to do. I hope to be in public service. Na hindi ko alam kung kailan. Alam mo, darating ka sa punto sa edad na may isip mo na kailangan mo maging realistic. Kung gusto mo maging press secretary o maging PCOO secretary, minsan darating sa punto na sabihin mo, siguro hanggang dito lang ako. Hindi ko na mararating yon. Pero, alam mo, Attorney Mel, Dean, siyempre, kahit naman realistic ka, kailangan mo pa rin gawin lahat, pag-aralan lahat
lahat na makakaya mo na gawin, kailangan mong gawin para walang pagsisisi. So when you're on your, deathbed, hindi ka magsisisi na sana ginawa ko yun. Paano kung nag-aral ako ng masters? Paano kung pumunta ako ng Lee Kuan Yew para mag-aral, or Georgetown or Harvard? So paano kung hindi ko ginawa yun? Ganun din yung mga tanong na. So at least, yeah. Alam mo, Martin, I've seen you work, how you help develop Radio 5, 92.3 News FM, how your voice came out and say ito ang AM sa FM. I mean, those were your creations, and how you built a studio, your idea of what a studio would look like, and yun yung mga nakikita pa namin ngayon sa, let's say, sa TV5 and sa Radio 5. Where did you get this, yung mga inspiration na yon? Like, for example, you could immediately move from one place to another and think about new things. Sa palagay ko, Attorney Mel, kasi when growing up, my father is a lawyer, and he worked for the private sector and the government sector. Walang permanent na trabaho yung papa ko. So palipat-lipat kami. We lived in Cebu, we lived in Surigao, we lived in Cagayan de Oro, in Manila, we lived in Australia. That experience, I suppose, made me flexible sa lahat ng mga bagay. And secondly, my mother is a pianist. She is actually a professional pianist, a concert pianist. Now, I suppose I got that EQ, that left brain ba yun? Is it left brain or right brain? Doon ko nakuha yung EQ, yung pagiging artist sa nanay ko. So that's why it's so easy for me to imagine things, and at the same time nakuha ko rin yung konting IQ ng airpot ko, so it's easy for me to also implement the things. And alam mo, hindi mo na magagawa to, Attorney Mel or Dean Mel, kung wala ka ring mga kasamaan sa trabaho na supportive, 'di ba? Kailangan ng support galing sa mga tao na sa paligid mo. So maswerte ako na nandiyan si Ma'am Lucy, sila ni Patrick, nandiyan si Boss Ray Espinosa, Boss MVP, ikaw nandiyan ka to support me. So talking about the people surrounding you, at that time, who would you consider as your mentors, your idols, the one you look up to during those times? Well, number one, si Boss Ray Espinosa. Kasi syempre, siya yung ating pinaka-boss during that time, and I was close to him. And then he would mentor me, he would listen to my ideas. Tapos si Ma'am Lucy, of course, si Patrick Paes. Ito yung mga nakakausap ko sa Mancom, sila. Tapos of course you, Dean Mel, no? Madalas tayo mag-usap. In fact, in-interview kita because you're one of the persons who inspired me. That's why I invited you in my man cave. And then si Senator Orly Mercado. Si Senator Orly Mercado, kasi madalas kayo mag-uusap tungkol sa mga trabaho niya sa gobyerno noon, and then when I joined government, he would give me tips kung paano. He would tell me na just enjoy it while it lasts and just do your best. Yun ang sinasabi niya sa akin, huwag kang magpa-apekto masyado. And I also had him inside the man cave. I don't know, and Secretary Martin, you're doing very well, excellently, and TV5. I myself was surprised when during the initial stages of the Duterte administration, you decided to go to public service. I mean, radio is in itself public service. You help people. But government is a higher level of public service. Can you tell us the thought process, the decision-making process that went into your head in making that crucial decision? Number one, pinaka-consideration talaga is your family. Kaya bang tanggapin ng pamilya mo? Kaya bang tanggapin ng asawa mo, ng mga anak mo, ang
public service sa gobyerno dahil sinabi niyo na nga na kakaiba ang public service sa gobyerno. It's literally a thankless job. And number two, the thought process also of asking yourself within kung kaya ko ba, meron ba akong sapat na mga nakaalaman para magserbisyo. And then thirdly is basically God. You know, you just have to pray to God and ask Him for guidance. If you wake up and you feel good about it, then good. But of course, no, hindi naman natin din maalis yung fact na kapag tinawag ka ng isang pangulo para manilbihan, isang karangalan din po yun. It's a huge honor and privilege to be working for President Duterte and of course the Filipino people. Lalo na sabi ng Presidente, importante na isipin natin ang ating bandila, ang ating bansa. So that's why when I work sa PCOO, kahit anong mga criticism ang naririnig ko, kapag palagay ko na yung kritisismo hindi naman tama, nakafocus lang talaga ako dun sa presyo, sa premyo, sa premyo ng parang kumbaga sa basketball, you know, eyes on the prize, eyes on the ball. Yun lang talagang ang iniisip ko. Just like in TV5 noon, na kailangan lang talaga ma-implement or maging successful sa objective. Talking about President Duterte and that high level of service, what is it like? What is it like to walk in the corridors of Malacanang, in the seat of power, where you know you could do a lot of things for the people? How is it like? How is it like, Martin? Well, siyempre, medyo surreal, no? Kasi pagpasok mo dun sa Malacanang, makikita mo yung mga litrato ng mga presidente. Alam mo na lahat ng presidente ng Pilipinas ay dumaan doon. Pero kailangan, you know, the thing is, Dean Mel, when I was in college, what got me through college was my part-time job. I was a waiter. I was a busboy. I was a bartender. I was a driver. I was a janitor. So, kapag nasa palasyo ako, ang nilalapitan ko, ang pinaka-close ko doon, yung mga waiter ng palasyo. Talaga? So, talaga, kahit na pumunta po kayo doon, sasabihin mo talaga nila na kaya nga yung mga waiter doon madalas akong bigyan ng pagkain. Kaya lumaki ako dahil so, you know, kung ito yung mga kausap mo, palagay ko, there's a huge possibility and tendency for your feet to stay on the ground. Yeah. Na hindi mo iisipin na nasa palasyo ka, hindi mo iisipin na sa Malacanang ka, na pare-parehas lang kayong lahat, naninilbihan. Yun lang. And a good thing is that there are always waiters all over. Kahit saan magpunta, hindi lang sa Malacanang, kundi kahit saang lugar o sulok ng Pilipinas. Ito. Meron kang makikita. Yes. Ito, Martin. Ano ang nakapag-surpresa sa'yo the most? What surprised you the most in your present job? As the premier media person of the government, and you're in Malacanang, what surprised you the most? Ang masakit siguro, yun ang pinaka-sorpresa. Yung meron kang mga taong naalagaan, meron kang mga taong ipapasok sa trabaho, tapos magiging will turn their backs on you, walang loyalty kahit ikaw yun ang masakit yung main side of it all Yes. Yung mga kritisismo about performance or whatever, okay lang yun, walang problema yun So yung nagulat lang ako na meron palang mga taong ganyan na alam mo yun, walang utang na loob. So I guess that's the most surprising. Secondly,
sa bagay sa media naman kasi, Attorney Mel, na-experience ko na yung, siyempre, iba't ibang kuro-kuro, iba't ibang pananaw, iba't ibang mga interests. So, I was expecting that already, na meron talagang ibang mga kolumnista na titirahin ako, o meron din iba na pupurihin ako, na meron din iba na walang pakialam. So, yun, normal lang yun. It's part of the democracy. It's part of our... That's a good thing to hear from you, no, Martin. When we get back, Martin, magagap muna tayo. I'll talk about your vantage point of now, explaining yourself to journalists, no, to people na colleagues natin, no. When we get back, kaya mga kaibigan, wag po kayong aalis. Hindi pa po tayo tapos kay Secretary Morning Andanar. Sandali lang po. Alright, mga kapatid, po, ating guest, si Secretary Martin Andanar. Pagpapatuloy na po natin ang ating pinag-uusapan. Kanina, Martin, bago kita binitawan, ang gusto ko nang tanong sa iyo, now you're talking to journalists, no? You're in a way, in a sense, a little up there, and how do you feel about that? How do you feel about that? Before you were among us, and now you have that, an upper sense of responsibility. How do you feel about that? Actually, Dean Mel, yung trabaho ko naman ay para ayusin lang, para palakasin ang ating government infrastructure system. Yun talagang nasa isip ko. I am here as a technocrat. I am not here as a politician or a bureaucrat. So, yun talaga yung nasa isipan ko mula nung June 30, 2016 hanggang ngayon. Secondly, as a journalist, alam ko kasi na ang Metro Manila, mga journalists dito, ay sobra na sa pansin. So, ang ginawa ko na objective or goal ay pansinin yung mga journalists sa probinsya. So kung papansin mo, Attorney Mel, hindi masyado ako visible sa Metro Manila, sa mga journalists, sa mga TV stations. But if you go to the provinces, malalaman mo na mas madalas ko silang kausap, mas madalas akong na-interview doon, mas madalas akong pupunta sa iba't ibang mga rehiyon para kausapin yung mga journalists. At the same time, isa rin sa chinampion natin yung opisina ni Director Joel Eggo or ni Executive Director Joel Eggo, USEC, Presidential Task Force on Media Security. So yun po yung tinutukan natin dahil alam mo naman, nung nasa media tayo ay halos taon-taon natin binabalita yung Maguindanao Massacre, and kami po ay natutuwa dahil sa trabaho ng task force ni Yusek Joel Eggo itong sa media security ay nakatulong po ito na magkaroon ng desisyon sa Maguindanao Massacre, which improved basically our standing on the most dangerous countries for journalists from number 5 to 7. Kakalabas lang nung last week. So kami natutuwa. And ito naman dahil sa AO number 1. Biro mo, Attorney Mel, dahil dito sa ating advocacy with parang Joel Eggo na taga NPC dati, siya yung Presidente ng National Press Club, ay itong AO na itong task force to secure the media ay naging administrative order number 1. Dahil sobrang siguro sobrang kakulitan natin
At sobrang bilis natin magtrabaho during that time, mga June 30, 2016. So, ginawa ni Presidente na AO number 1 and it paid off naman. So, yun, as a technocrat and going around in the provinces to talk to the regional media, tapos tumutok tayo dito sa ating task force media security, presidential task force on media security, and then Dean Mel, magkasama tayo sa TV5 noon, and we always talked about the freedom of information. So yung office ko rin po yung nag-champion ng freedom of information. Kaya po ito naging executive order number 2. Executive order. Talking about Martin, talking about broadcasting from that larger perspective, what do you think about broadcasting now? Its development in the Philippines, considering yung mga social media, yung mga Facebook, yung mga Twitter, that there is a tendency to, oversimplify news by 2, 3, or 1 sentence lang. How do you assess broadcasting in the Philippines in relation to social media ngayon? Alam mo, Dean Mel, magandang tanong yan dahil for the last 4 years, yun po talaga yung tanong na lumalabas at pilit hinahanapan ng sagot ng lahat. Ano ba? Bagsak na ba yung broadcasting? Social media na ba talaga? Pero alam mo, Dean Mel, nung nagkaroon po ng pandemya, nung nagkaroon po tayo ng lockdown nung March, lahat po ng pinagpagura natin, nakita po natin yung resulta. Nung nagkaroon po tayo ng laging handa, public briefing, na lahat po ng mga broadcast companies na member ng KBP at non-members ng KBP ay nagkaisa at kineri po yung laging handa na programa ng PCOO, which we created in 2016. We conceptualized in 2016 na magkaroon ng laging handa crisis communications. Dahil yun po yung nakita natin, Dean Mel, nung nagkaroon ng Typhoon Yolanda, wala pong laging handa crisis communications o isang crisis communications policy na nakatulong po sa coverage natin doon sa Yolanda. So and that was one of my experiences na dinala ko dito sa gobyerno, that I remember na inaprubahan po ni Ma'am Lucy na dumating po yung Australian government para tumulong po sa TV5 para gumawa po ng isang emergency broadcast policy na nanggaling po sa ABC sa Australia. So I was able to bring that to government. And yun nga, I realized that after 8 months na kinikerry po ng mga private broadcast companies itong laging handa crisis communications ng gobyerno, ay naging number 1, naging madali po para sa gobyerno ang makipag-communicate sa taong bayan. Hindi lang sa Metro Manila, kundi sa buong Pilipinas, sa lahat ng sulok ng Pilipinas. And then, we see it also in the survey of Pulse Asia na satisfied po yung ating taong bayan, no, sa naging response po ng gobyerno. And of course, yung survey ni Presidente, rating niya at 91%. And I would attribute this also to the laging handa operations dahil nga naka-broadcast po sa buong Pilipinas sa lahat ng mga stasyon. So, therefore, so pasensya na po, maingay po yung Martin, I'll go to another topic. You as a family man, as a father, with all your preoccupation right now, how busy you are, how are you as a father? How do you assess yourself as a father? Well, siguro hayaan ko yung mga anak ko na sumagot kung how I am as a father. Pero alam nyo, itong lockdown na to, it gave, I guess, everybody, every father or every mother,
every parent the opportunity to be with their children Yeah. longer than normal times. Eh, siyempre, nasa labas tayo parate, di ba, Dean Mel? During normal times, sa trabaho tayo, 8 hours a day, 9 to 5, but most of the time, more than that. And ako naman, well, my family is everything to me. Lahat naman ng kayod natin ay para sa ating legacy, ang ating anak. So, kung anong gusto nila, we help them, we guide them, reach their goals in life. Meron bang anyone to follow your footsteps? Nakikita mo na, nararamdaman mo na? Hindi ko naman pinilit ng mga anak ko na maging broadcaster o pasukin yung radyo, yung media. But, you know, ito revelation ito para sa akin. When my daughter was 8 years old, suddenly nakita ko siya na nasa laptop niya at nire-record niya yung sarili niya para siyang DJ. Oh! So, okay. Hindi ko naman kinuwento sa kanya na ganoon din ako noon. Tapos, siyempre, nung lumalaki siya, nasa news na. So, nagulat ako. So, siguro, it is what? In the genes? Parang ganoon ba? Or, anyway, and then she ended up taking international public relations and politics. Good. So malapit doon sa media na trabaho natin. Okay. And then yung anak ko naman ng lalaki, tahimik yun, hindi ko maalam kung talagang gustong gawin nun, except that he loves sports. And then suddenly sabi niya sa akin, siguro dad, kung hindi ako maging professional basketball player, siguro pwede akong maging sports commentator. So sabi ko, wow, what a pleasant surprise. Martin, dito sa Dean Mel Show, meron kaming meron kaming Dean Mel Challenge, Dapat okay ka doon. Ito, Dean Mel Challenge. Okay mga kapatid, Martin, sana game ka dito sa Dean Mel Challenge. Meron kaming hinandang mga text message at mga words para sana marinig ulit namin ang iyong newscaster voice, yung Martin Andanar newscaster voice. Okay yun ang aming challenge sa inyo. Kung pwede mong bigkasin in a newscaster fashion itong mga ito. Eto, umpisa natin. Number 1. Ano ba ito? So, babasahin ko ba ito? Basahin mo, as a newscaster. Okay. As a newscaster or as a voice-over artist? Pareho na rin, pwede na rin. Nasaan ka na ba? Gabing-gabi na. Ang sabi mo sa akin, hanggang alas 7 ng gabi ka lang. Alas 4, tapos na ang klase mo. Uwi na. Andun pa rin, Martin. Andun pa rin. Very good. Ito, number 2. Okay. I-review ko lang. Okay. Puso mo ako eh. Okay. Kahit sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Sa tuwing makikita kang kasama siya, pinipikit ko na lang ang aking mga mata. It really hurts. Martin, andun pa. Dapat nga, after this administration, you go back to us. Sa TV5 Spot. Baka magka-show ka. Ang galing eh. Yes, sir. Yes, sir. By all means, it will be my honor to go back. So, nami-miss mo ba yan? O ito pa, meron pa isang one more. Just one more. Sige. Ayan, ito. Tula de Rizal to. Rizal.
Pagkat ang salita isang Okay. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayot mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa na tulad sa inang tunay na nagpala. Galing, galing. Inspiring. Ayan. Pwede bang mag-apply na voice over artist ulit? Ay, syempre naman. Alam niyo po, si Martin ang voice ng Radyo 5 at saka ng TV5 noon. Talagang, wow, you are the only one, yung mga intermission, yung mga pagpapa-introduce ng show, si Martin yon. Okay, Martin. Si Archie sa Panta yung nag-voice sa'yo. Si Archie sa bata yung intro tulo. Nabatas tuloy tayo yung introduction ko kanina. Martin, ito pa ang ilang mga tanong ko sa iyo, ha, Martin. A little bit of trivia, Martin. Ano favorite food mo, Martin? What's your favorite food? Sa baboy, lechon. Sa manok, bacolod, chicken inasal. Oh, wow. Talaga, ha? Kapag sa beef, paborito ko yung bulalo o kare-kare. Okay. All right. Pag sa isda naman ay pritong lapu-lapu. Pag sa gulay, ang paborito ko ay yung chop suey. Kung hindi chop suey, yung may ampalaya, Atty. Mel. Ampalaya, May ampalaya na may konting bagoong. ano kaya? Hindi ko rin alam yun. Pero siguro masarap yun. O ito, Martin, ito pa, isa pa. Alam mo, Martin, dito sa background ng set ko, nandito picture ng Beatles eh. Si George, si Paul, si Ringo, si John. What is your favorite Beatles song? Yesterday. Yesterday? Wow. Paul McCartney. Yes. O, sample nga, Martin. Sample nga. Sige nga. Okay. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Wow! Standing ovation. Standing ovation. Martin, as a parting thing, Martin, can you give us two Martin Andanar guiding principles? What are the two guiding principles in your head if you will talk to people and give them advice? Number one, kailangan mong sundin kung anong nasa puso mo. Kung gusto mong maging broadcaster, gawin mo lahat para maging broadcaster. Kung gusto mong maging abogado, gawin mo lahat ng gagawin para maging abogado. Number two, kailangan ay wala kang maapakang tao sa mga gusto mong gawin sa buhay. Pag meron kang ginawa at gusto mong marating, yung tamang patas lang. Gawin mo sa tamang paraan na wala kang masaktan na tao. Wow. Okay. Masarap ng pakinggan yun, Martin. Nakaka-inspire talaga, no? For people, you've gone through your life and may mga defining moments ang buhay mo, and they're really inspiring talaga. That's why sabi ko sa aking staff, I like Martin Andar as my second guest. Una si Rafi, sunod si Martin.
Idol Rafi. Salamat. Ano, it really, it's very heartwarming, Dean Mel, na I'm here right now in your new program. And of course, nakakataba ng puso na ako yung napili mo na pangalawang guest after Idol Rafi Tulfo. Of course, si Idol Rafi, yun. Ibang level yun. Martin, I'd like to thank you very much for accommodating us, no, Rafi, and it was a very inspiring, enlightening night for all of us in this pandemic and in the midst of Raleigh, to hear people like you. Thank you very much. You're welcome, Attorney Mel. Thank you. Okay, mga kapatid, at sa yugtong pong ito, meron po tayong Ask Ko Lang Kay Dean. Okay. May tatanong ka pa sa akin, Martin? Meron akong tatanong. Ayun nga, kasi di ba Halloween kahapon, tapos All Souls Day, All Saints Day. Meron ba tayong batas, Dean Mel, na may kinalaman sa Halloween o yung mga patay? Oo. Martin, meron. Alam mo, ito ay involving pag-ibig. Ano? Basta't nawawala ang iyong asawa, at ginawa mo na lahat at hindi mo siya makita, pero hindi ka siguradong siya ay patay na, at nagkaroon ka ulit ng second love at gusto mo siyang pakasalan, paano siya mapapakasalan kung hindi mo alam na patay ang asawa mo at hindi napuputol ang kasal mo? May solusyon. Pupunta ka sa korte, hihingi ka ng desisyon, ang tawag doon, Judicial Declaration of Presumptive Death. Ipagpapalagay ng asawa mo ay patay na. Pag may desisyon ng iyon, mapapakasalan mo na yung bago mong love without being accused of bigamy. Ayan, Martin. Parang love hurts. Tatanda ko sa iyo yung yung portion ng show nyo ni Erwin, Love Hurts. So meron pa rin presumptive death. Yes. Again, Martin, maraming salamat sa iyo, and thank you very much for accommodating us tonight. It was really an honor, a pleasure, and a joy for all of us to hear you again. Thank you very much. Okay, mga kapatid, sa yugtong pong ito, ang bilis ng oras, natapos ka agad tayo at ang dahil nating pinag-usapan. Nakaka-inspire po talaga ang buhay ni Martin Andanar. Nakilala ko po siya dito sa TV5 at hanggang ngayon po, he's just well-grounded, walang ere. Imbitahin mo, he's just like, your friend next door, kahit na secretary siya. Okay? At mga kapatid, huwag po nating kakalimutan, bago po ako magtapos, mag-iingat po tayo dito sa Raleigh na ito, sapagkat rumaragasa pa po ng ating bansa. Huwag na po tayong aalis ng bahay, maghahanda na po tayo sa ating mga kandila, yung ating mga cellphone po, i-charge na po natin, yung mga kakainin natin, ayusin natin, at maging panatag po tayo at magdasal parati tayo sa Diyos para na nga po matunaw na itong si Rolly. Kasi po, si Rolly po malapit nang lumabas yan. Magtyaga-tyaga na lang po tayo. Pero mabilis naman po ang lakad niyan, kaya lang nandito na po, humit na ng landmass, ika nga. Alam niyo po ang bagyo, basta tumira na ng mga landmass, yung low pressure po, medyo naiibsan. Kaya nga po, medyo hindi na masyado lalakas. Pero depende po yan sa hagupit ng bagyong yan, sa hangin, sa bagsak ng tubig, ng ulan. Pero papunta na po ng West Philippine Sea, pagdasal po natin na matapos na po yan. Mga kaibigan,
nagpapasalamat po ako dun sa mga nag-abang sa atin, sa mga nasa online, sa YouTube, sa Facebook, at tsaka po dun sa ating mga fans dito sa Signal Cable Channel 1 1PH. At sana po maging panatag kayo at manalangin tayo at maging maayos ang inyong buhay. Salamat po ng marami. See you next week, Sunday, alas 8 ng gabi. Dito muli po sa The Dean Mel Show. Bye-bye!